welcome to my vlog. And now, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng soju. Yan, tuturuan ko kayo kung paano malasing. Soju, yogurt, and Sprite. Ngayon, i-mix na. Oh my God! Pangatlo. Talsik. Ay, nasan eh? Tinuro to actually ng kapatid. Sabi niya, ihalo-halo ka daw. Ganyan. So, then like siya. Then, Sprite, halo natin yung Sprite. Hala. Lasang ano siya. Parang nakakaano siya. Hard.